Oy, excited lang si Mister sa kanyang bracelet, guys. So kaya sinuot na agad. Hi guys, good morning. Tommy wearing bracelet with copper. You have to keep taking it up and wash it because yesterday it's already green. Anyway guys, good morning. So si Mister nakauwi kagabi very late, 12 something na. And then 12 something and aalis na naman siya. Wala siya masyadong tulog. 4:15 ngayon. So, wala siya masyadong tulog kasi maaga siyang gumising. No, that's really tight. Take it off for Yeah, now. but it'll fit you. No, that's for men. No, it's not. That's too big for me. You leave it here. Let's go for you. You wanna wear it now? What is that? Oh, that's from the sun. Probably. Good morning! So, magtrabaho na naman si Tami ngayon and nagparinig na naman siya. He doesn't really like, ito yung pinakaayaw ko guys. Ayaw niyang sabihin sa akin na, please magpunta ka sa grocery kasi kailangan natin ito. Hindi talaga, iwan ko na lang itong asawa ko ha. Iwan ko na lang. Ayaw talaga niya mga ganyan guys. Yung parang ayaw niya akong utusan. Nakakaano ba? Kasi parang, alam nyo, naisip ko katulad, nagmana talaga ito sa ina guys. Si Tami. Ayaw mang utos pero ang lakas magparinig. Buti na lang na ganyan yung ugali kaysa magpunta sa grocery and then magdabog. And then sabihin ka, ako na lang palagi mag-grocery. Wala na kang ginagawa kundi ganyan. Ana ba? Mag-ana siya. No? Buti na lang hindi ganyan. Mag-ana. Ang sinabi kasi niya, doon sa labas, sabi niya, ay, wala na pala tayong pagkain ng pusa. Sana nag-stop kasi kahapon maaga siya. Sobrang aga niya nakarating dito, mga 4:30. Sana nag-stop ako sa grocery store. Mahilig talaga yan mag-isip guys about grocery. Then sabi ko agad kasi parang nag-alala siya ba, wala na doon pagkain ng aso, pusa. Kasi ganyan yan siya, mapag-alala talaga guys kung ano. Sabi ko, okay, ako na lang magpunta ng grocery, sabi ko. So anong kailangan mo? Sabi ko, okay, I'm gonna get you egg, sabi ko. Bilhan kita ng egg. Sabi niya, orange also be. Kasi tomorrow magdala ako ng orange. O, di ba? Di ba? Hindi niya sinabi na, oh, don't do it, I want to do it. Oh. Nagparinig. Pero buti na lang na ganito yung asawa ko guys kasi ano siya, yung parang hindi talaga mahilig mangutos guys. Uy, mangutos lang yan siya guys kapag kailangan talaga niya at hindi siya, wala talaga siyang choice kundi ako yung gagawa. Mangutos talaga yan siya. Pero kapag wala talaga, most of the time, hindi yan marunong guys. Kahit pagkuha ng tubig, yung kunan mo ako ng tubig, babangon pa talaga yan para kuha ng tubig. Ganyan yan siya. So sabi ko sa kanya, sabihin mo naman sa akin kung meron kang kailangan, nakahiga ka na, ako nagtayo pa, ganyan ba. Very simple, pero gusto kong alagaan ganyan guys ba. Ganyang alaga. Pero itong asawa ko guys, iwan ko lang si Batman guys. Ano to? Ano yun? Merong something dito sa egg. So, kunin natin at itapon. Yung may mga marka ang itlog ba? Ayaw ko guys. Dark spots. Alam nyo ba guys noon? Takot talaga akong mamatay guys. Takot. Now I'm ready guys. As in, I'm ready. Bakit takot ako guys? Ang dami kong iniisip. Like for example, yung aso ko. Kung mauna ako kay Tami, anong mangyari sa asawa ko, sinong mag-alaga, ang bahay, sinong magmana. Very worldly ako talaga noon guys. As in, parang yung iniisip ko is yung kayamanan sa mundo, like sinong magkukuha. Yung parang ganyan guys. Yung parang dami kong iniisip. Yung parang not necessary. I'm so grateful na ginising talaga ako ng Panginoon. No, yung faith ko is nag-strong talaga. Now, I'm ready. I'm not worried. I know God is in control. No? Noon talaga wala akong guys. Ang iniisip ko na lang palagi is yung na, uy, ano na ito? Kung ako yung mauna, uy, kung ano mangyari kay Tami, yung ano ba? Yung parang wala akong iniisip na andyan siya palagi. End of 2023, yung faith ko talaga is naging sobrang lakas ng faith ko. Nagbago ang lahat pananaw ko sa buhay. Okay na ako na I'm ready. Yung rapture, I'm ready if, I'm ready sa lahat. Kung anong mangyari sa akin. Every time I move, I wake up, I go out. Kung palagi ko siyang, kung sa Bisaya, nagsangtik ko sa iya pirmi guys. I'm always calling him, I'm always talking to him. Palagi ko siyang kinausap na to guide me, and then, kung anong mangyari, I'm ready. And then also, protect my husband all the time, guys. So, na makauwi siya na safe, ganyan. Whatever happen, it's in his, he's in control. He knows what's going to happen. So, I'm just very thankful every minute, every day.
sa buhay ko, sa buhay ng mag-asawa. Yan. Hala, wala palang cheese. Kailangan pala ni Tami ng cheese. Masarap ang buhay kapag may Panginoon. Masarap. Kontento ka na. Noon, maisip ko, grabe talaga guys. Yung parang I'm always thinking ba na, ay, I cannot. Noon, parang maisip ko, ayaw kong magsama tayo, Tami. Ayaw kong magsama tayo magbiyahe. Baka anong mangyari yung aso natin. Who's going to watch? No? Grabe ako noon. Yan, siya palagi kami nagsisimba noon sa simbahan. Lumaki ako na palaging nagsisimba every Sunday. Magsimba nung kabataan ko. Grabe. Every Sunday, maglakad kami ng sobrang layo to go to the church. Imagine, simba kami ng simba noon. Palaging, sa Panginoon. Pero alam natin na, magkanta-kanta tayo, ganyan-ganyan. Praise and worship, kanta. And then the next day, inom. The next day, nilibakay. So, you call yourself Christian, pero you are not born again spiritually. Wala kang ganyan. No? Nagsimba-simba ka, kanta-kanta sa Panginoon, ganon-ganon. And then, pagkatapos magsimba, parang walang Panginoon. Kasi, ako yan noon eh. Ako yan noon nung kabataan ko. Simba. Praise and worship, I like it. To do praise and worship. Gustong-gusto ko yung mga ganyan, praise and worship. Pero guys, sa simbahan lang siya guys, sa loob ng simbahan. Pero sa puso ko, sa isip ko, alam ko may Panginoon. Pero, wala akong tiwala. As in, wala talaga. Kaya yung makikita po ninyo na magsimba in every Sunday, and then the next day, inuman dito, inuman doon, disco doon, disco dito. You are not really truly born again. Kasi ang born again spiritually is repentance, follow Him in every ways. No? And you have to acknowledge Him in every ways. So yun, Proverbs 3, verse 5 to 6. No, you have to acknowledge Him. Not like, go to church, and then inuman tayo, pre. Wala guys. So you have to really think, malapit na guys siya guys. Malapit na siyang dumating. Magluto na naman tayo sa mabahong karne. Baho talaga ang karne na ito. Baho ajud ay. Iba talaga ang amoy ng ng lamb. Talaga siya, sobrang strong. Sobrang strong talaga ng lamb, guys. I-season ko lang siya kasi pauwi na si Mister, and then mamaya ready na natin itong ilagay sa oven. Kanina pa kasi ito dito sa counter, guys. So kailangan siyang ilagay sa ref. Dinifrost ko kasi siya ng matagal-tagal talaga din. Ito na naman tayo sa hindi hinuhugasan na karne. Nakapack po ito guys, naka-sealed. Yung grabe, ang silyado po ito guys. Nasa cellophane po siya. So, silyado. So, hindi po siya yung, naka-open lang. So, kaya yun. Ilagay natin sa refrigerator. Mamaya ko pa ito lutuin kasi. Lagyan ko siya ng tubig, no? Dito, para hindi siya mag-dry ang ating lamb. Kasi kapag wala kasi siyang tubig, mag-dry. So, kaya yun. Ganyan na lang yung ginagawa ko. Tubigan na lang. Yan. So, lutuin ko yan siya almost 2 hours para sure na luto. At hindi yan siya mag-dry kasi may tubig. Kapag walang tubig, for sure dry yung kaninyong So, after almost 2 hours, nilabas ko na siya guys kasi nakikita ko na okay na siya. At yung ganitong luto, hindi po talaga siya dry. Dahil sa tubig, sobrang moist niya. And then, bago namin ito kainin, ito yung mga pinagagawa ko. I-cut ko siya. Pinahiga. And I leave them for like few minutes and then I cut it. And pagkatapos mong i-cut, para naman may texture yung nasa loob kasi di ba kinakat mo siya every side na para may texture, i-fry ko siya very quick sa butter. Dapat sobrang init yung anyong kalahay and then ilagay ninyo para mag-brown siya at hindi yung parang maluto siya ng maluto. Ano lang siya pang pa-brown sa outer part ng ating lamb na kinakat. At yun guys, paborito ni Mr. Usually, ang paborito ni Mr. yung may pagka-pink-pink pa na lamb. And then yung niluto ko ito the last time na ganito talaga din, brown ko siya as in quick hot yung pan natin.
brown lang siya guys, and then may texture na siya guys. Lagyan ko lang siya ng paminta pagkatapos nito, yun lang siya. As in, ay nagustuhan ni Mister. Masarap talaga ang lamb guys. Oo, mabaho, pero okay naman sa power, no? Kapag masanay kayo sa magluluto nito, lalo na kapag magluto kayo, ang lagyan ninyo ng rosemary pipes na guys, ang bango-bango. Alam ko po, hindi po lahat gustong-gusto po ito guys, lalo na kapag magluluto ka at hinawakan mo at inaamoy mo, iba talaga yung baho guys, ano ka talaga, masusuka ka sa baho. Pero kapag lutuin mo to, ang amoy masarap, ay na, kakain ka nito guys. Paminsan lang namin ito mabili din kasi sobrang mahal. My husband is leaving. Do you want orange juice? You have orange juice here. No, it won't fit? Yeah, it won't fit because it's so weird. I don't think one. You realize that. Okay. Put something on that. Maybe I'll put on top. Ang aga niyang nagising guys. It's not gonna fit, Han. You're gonna ruin the freaking zipper. Agoy. Ruined. Ah, halahan, do you have to find a fork over there, okay? Or spoon, huh? Yeah. Close this, babe, because I don't want people keep seeing your... Oh yeah, but somebody will be there except me. Babe. I get them dry. I guess I should get the dogs. No, go. Look at them, honey. I know. They're both in there. I put dry. So I said it's only fair to give the dogs something to it. Roxy, Misty, Bonsi. Come on, Bonsi. Sobrang aga ba yun? Sobrang aga rin eh. Hopefully, you are right about going home early. Hopefully. Here. Okay. I love you. Me too. Bye, Ann. Be Go careful inside. driving, huh? Yeah. I love you, love. Me too. Go inside. Yeah. Back to sleep. Yeah. I'll shut it off. Pagising ko kaninang umaga guys, kumain lang ako at nagkape. Pagkatapos natulog ako sa couch for how many hours? Nagising ako 12:30 na at yun nagutom. Kasi guys, ang pangit talaga ng pakiramdam ko. Buti na lang meron tayong okra at yun yung kakainin natin. At para talagang meron akong naramdaman na hindi ko mag-eat. Sana hindi ako nakagat ng text or something, no? Kasi iwan ko, nag-iba yung pakiramdam ko, sakit yung aking mga kasukasuan. So, andito si Tami pala, no? Off niya. So, buti na lang naka-off siya ngayong araw. Kasi sobrang pagod niya, guys. Yung liko daw niya sobrang sakit. So, natutulog lang kaming dalawa at sobrang init din sa labas, mga nasa 90 degrees. Mga nagme-message pala sa akin tungkol kung merong kaibigan si Mister, ibigay daw sa kanila kasi naghanap daw sila ng nag-send pa sila ng picture. Pasensya na po kayo, guys. Hindi ko yung kayo ma-replyan, pero nakikita ko yung mga messages ninyo, no? Nagpa-private po sila, guys. So, nagsisend pa ng picture. Sabi niya, sila daw yun. But anyway, so, hindi po talaga, kahit may kaibigan pa itong asawa ko, hindi man pwedeng magbigay-bigay ng AFAM, guys. At isa pa, hindi yan sila gamit, no? Tao po yan sila. At kung ibigay mo, and then kung magka-problema ka, di sino ba yung may sala? O di, yung nagbigay, kami ni Tami. At yun, isa pa, wala din itong masyadong kaibigan si Mr. dito. Ang mga kaibigan niya is malayo-layo. May single na nasa Florida at meron din dito sa New York, isa din. Pero sa tingin ko guys, hindi na yun maghanapan ng mga partner kasi yung isa is may dalawa ng asawa na naging hiwalay. Yung isa naman is mas busy yun siya sa business niya, no? So kaya yun, nasa Florida yun, guys. Pero yun lang yung sasabihin ko. Kung gusto na talaga ninyo maghanap ng AFAM, guys, kayo na yung maghanap. Simple lang naman, guys. Marami na ngayon sa social media, alam nyo naman yun, no? So makahanap na kayo kung gustuhin talaga ninyo. Pero yung bigay-bigay, mahirapan na tayo ganyan, guys. Hindi naman uso talaga yung at yung mga nanghihingi sa akin, guys, may mga edad, sa tingin ko meron na kayong anak or baka wala. Pero sa tingin ko meron. So kayo, guys, kung meron na kayong anak, so wag na focus lang guys anak, guys. Kasi may mga edad naman kayo din, nakikita ko man yung iba, no? So, focus na lang kayo sa buhay ninyo na single kasi masakit sa ulo yung mga lalaki, ma-foreigner man yan. Kasi kung gusto lang niyo magpunta dito sa Amerika, mahirapan kayo, guys, kasi kung yung intention ninyo is hindi pang forever, di walay, failure lang din yung mga kaminyoon. Sakit-sakit sa dughan. So kaya, yun, focus na lang kayo. Kung nasa Pilipinas kayo, mag-farm kayo, mag-video na lang kayo, mag-enjoy kayo. Sa panahon ngayon, guys, dyan kung ako, dyan ako sa Pilipinas kaysa dito. Kung alam nyo lang mga balibalita, guys. So basta, yun lang yung masasabi ko. Focus na lang sa family.